Intutuking programa mituringan niyang PG. Kailangan ng antabe at gabering pengari karing kaya na ka naman albe. Hello, kumusta kayo katambayers at kabalen? Ayaw pa oras kay katamungan. Malaos tamo kin programang Anong Lukarin, Alang Tuklang Saya, Kenny Mo King, 1K Tube. Thank God it's Friday and it's Smart Day! Yes, may tagon-tagon tamo, kabalen, kilub nin 30 minutos uling. Pasayanda kayo, kapamilatan na rin kay katamong kumbiradong bisita. Iti si Jamingan para kay kayo. Akala ko hindi na darating ang panahon, naliliwanag ang daang nasisilayan ko. Sa libo-libong taong nangangarap, binigyan mo ako ng pagkakataon. Kung mapapago ang landas na tatahakin ko, ikaw pa rin ang hahanapin ng puso ko. Sa bawat sandaling kasama kita, binigyan mo ng buhay ang aking mundo. Dumadaan ang araw, di mo lamang tayang naupusan ka ng oras. Pwede bang humiling isang pang-araw na ikaw lang ang kasama? Kulang na kulang panahon, di sapat ang meron tayo ngayon. Pwede bang humiling isang pang-araw? Hindi ko napansin, unti-unti nawawala ang kapal sa aking dibdib. Bawat minutong nakapiling kita, tumatapang ako ng dahil sa'yo. Dumadaan ang araw, di mo naman layang naupusan ka ng oras. Pwede ba humiling sa pang-araw na ikaw lang ang kasama? Kulang na kulang ang panahon, di sapat ang meron tayo ngayon. Pwede ba humiling sa pang-araw? Sa pagsikat ng araw, ikaw ang laging hanap. Sa pagpalit ng buwan, sana ikaw pa rin ang tangan. Kulang na kulang panahon, di sapat ang meron tayo ngayon. Pwede ba humiling sa pang-araw? Sa pang-araw na ikaw lang ang kasama, kulang na kulang panahon, di sapat ang meron tayo ngayon. Pwede bang, pwede bang, pwede bang umiling isa pang-araw? When uncertainty is our reality, we rise above with the things that matter. Gigafy happiness. Gigafy love. Gigafy friendship. Gigafy dreams. Gigafy hope. With smart Giga music, video, games, work, and stories, we let our passions run free in the new world we face together.
Smart. Live Giga. Katambayers, yung kaya katamong apanalben at pakikiramdaman na yung kagaling, alangaliwa, pumali, Mr. Royce Glanida, singer and performer. Palakpakan tayo po. Hello po, magandang gabi po. Kumusta ka na dyan, Royce? Mabuti naman po, Sir Ben. Okay naman po, ayan. Kayo po, kamusta po dyan? Okay din dito. Ano yung mga ginagawa mo ngayon dyan? Ang pagkakaalam namin, nasa Bohol ka, di ba? Yes po, Sir Benny. Bali, dito po ako na lockdown sa Bohol. Before po kasi, nagtayo kami ng comedy bar dito sa Bohol. Ayan. Tapos, sumunod na po yung pandemic. So, dito po kami na lockdown. Buti na lang, lockdown, hindi knockdown. Ano? Yan! Po, Sir Benny. Pero may good news po ang Bohol. Yes. Na-knockdown na po ng Bohol ang COVID. Ayun, So, ang magandang free balita. na po. Good job, sana Opo. all. Alam nyo naman, mga katambayers, kabalen at katubers, DJ Nikki, explain mo yung bago nating pakulo sa ating mga televiewers at mga viewers Yes. sa FB. Yes, Tito. Meron tayong niluto at sobrang excited tayo. Last Friday, nabanggit natin yan na meron tayong hinahanda, nilulutong masarap na masarap, bagong-bago at siguradong magugustuhan ng ating mga ka-1K tubers na bagong game at promo. Kaya naman, sisimulan ko na ang mechanics. Yan, pakinggan po natin mabuti. Sa ating mga ka-1K tubers, get a chance to win 200 peso worth of smart load with this easy steps. Like and follow these pages. Una po, One Media, Pampanga TV 44 page. At syempre pangalawa, don't forget to like, follow, and share Smart Play Central Luzon page. Pagkatapos po niyan, comment below, hashtag Smart GigaFest in this show with your complete name, address, and smartphone number. At syempre mga ka-1K tubers, do not forget to tag 3 of your friends. Get a chance to win 200 peso load. Tamang-tama po yan. Kasi magsisimula na ang online schooling. Di ba, Tito Benny? Yes, yes. So, kayong mga nanonood ngayon sa Facebook at kahit sa television natin, kunin na ninyo yung cellphone ninyo at mag-comment na ng hashtag Smart GigaFest. Yan. Bilisan ninyo. Yes. Kukuha kami ng 19 winners para sa episode na ito. 19 ha? winners. 19. Celebrate Smart GigaFest and get more into your passions with more data. Jumpstart your Giga Life now. Enjoy double the open access data when you're registered to any Giga offer via the Giga Life app.
beside me. I've always needed you. I can never make it alone. I am a man who will fight for your honor. I'll be the hero you're dreaming of. We'll live forever, knowing together that we did it all for the glory of love. She's a light and shining armor from a long time ago. Just the time I will sing today, take it to my castle far away. I am a man who will fight for your honor. I'll be the hero you're dreaming of. We'll live forever, knowing together that we did it all for the glory of love. We'll live forever, knowing together that we did it all for the glory of love. We did it At ngayon, mga kaibigan, pakinggan naman natin at panoorin ang inahangaan ng madla. Ang kaibigan natin, si Katoto Katoto Berto. Berto! Pasok! Maliban yung online class, atin mo namang online mass. Basan tingnan pa rin milalako, yung pananampalataya na rin tao. Pero nung ika, yung pengari, nanininga na kayo ni. Lenta na mo, nung hanggang no ka rin na kay sadsad din kang pananampalataya. Ano ba, Neta? Mana, ano yan? Ay, nena. Uli ng COVID. Teka na mga kasimba. Kaya, huwag na mag-online mass na ako. Nung online ng misa, online mo naman yung koleksyon. Kumin at tanggapin ang alay na ito. Ano yan? Collection po para kay Misa. Kakong bolak. Diyos ko, patawarin mo. It seems like grocery is here to make your tummy happy. Taste the food that you'd love to share with your family. Will satisfy you, makes you want to eat more surely. Baby, she, mom, she, pop, she. Yummy, yummy, yummy. Baby, she, mom, she, pop, she. Yummy, yummy, yummy. Roll it your way. Eat it your way. Roll it your way. Eat it your way.
1K Tubers, thank God it's Friday, it's Smart Day. So mga ka-1K Tubers, tuloy-tuloy pa rin po ang ating kwentuhan, sikahan at kantahan dito lang syempre sa nag-iisa ang inyong kaantabay at ang inyong kasama. 1K Tubes sa One Media Pampanga TV 44. Paano kayong mag-comment? Basta yung i-comment nyo, #SmartGigaFest. Yes. But wag niyong kalilimutan yung pangalan nyo, yung address, at saka smart number. Phone. Yan. Para pag napili kayo, tuloy-tuloy na yan sa Smart Communications. Yes, Tito Benny, hindi lang yun. Mga ka-1K Tubers, aliye po kakalingwan, do not forget to also tag 3 of your friends. 3 kaibigan na kailangan din ng load, no? Invite niyo po silang sumali, tag 3 of your friends. Alright. Hashtag. Rice, kumusta na, Ken? Sir, okay naman po. Mabuting-mabuti po, Sir Benny. DJ Nikki. Yes. May smartphone ka ba, Royce? Yes, sir. Opo. Ever since smart user po talaga ako. Okay. Kung smart user ka, bibigyan ka ng smart ng 500 load free. Yay! Wow! Maraming salamat po, Smart. Thank you po talaga. Hindi talaga ako nagkamali sa Smart sa pagpili. Thank you. Pasalamatan natin ang ating kaibigan sa Smart, si Ma'am Mike's Arroyo Bondok. Yan ang tumutulong sa atin. Siya ang lagi nating kakontak sa Smart Communications. At saka yung kaibigan natin, si Mr. Ray Maliwat. Yan, taga-Smart na rin yan. Malabalas! Tuloy-tuloy tapamurin king kaya katamong kwentuhan, kantahan at okrayang Kapampangan, Kenny King 1K Tube. Kaya biya tayo pamurin siyempre ing kaya katamong bisita, Mr. Royce Planida. Studying these days ain't easy, but there's no need to worry when we get creative together. Okay, 1, 2, 3. Nice. Things may be difficult, but it's easier if we work out our bodies and brains as a team. Ayun. Next, 1, 2. Whatever the challenge, we can count on each other for solutions. Yeah. Reaching our academic goals isn't rocket science when we collaborate. Because when we have the right tools and each other, we have perfect recipe to learn smart. Whoa! Woohoo! Thanks for the help, guys. Now, online learning is made easy. With Smart GigaStudy 99, get as much as 7 gigabytes of data for Google for Education and Microsoft 365. Plus, 2 gigabytes for all sites for 7 days. Oh, guys, good job daw sabi ni Prof. Dial *123# or go to the Smart app today. Ayan, para sa mga kabalin ko dyan, syempre, maglagi po tayong mag-iingat, tapos lagi tayong susunod sa mga protocols, sa sinasabi ng ating batas, yan, para naman sa ating lahat yan. Keep safe lang po. Tapos sa mga taong nakakaramdam ng depression, anxiety, syempre, lahat naman siguro karamihan ng tao sa atin dumadaan po dyan. Kapit lang mga kaibigan, matatapos din to. Samahan nyo lang po ng dasal at tiwala sa Diyos. For sure, malalagpasan po natin yan. Mga Kapampangan pa ba? Yan, tama ka dyan, Sir Royce. Mga ka-1K Tubers, let's celebrate #SmartGigaFest and get more into your passions with more data. Jumpstart your Giga Life now. Kaya mag-join lang po kayo sa ating #SmartGigaFest. Panoorin itong video na to at syempre mananalo kayo ng 200 peso load. Mamimili kami ni Tito Benny weekly ng 19 winners sa mga sasali. Idodraw natin yan. Lahat ng mga nagpadala at nag-comment, kukunin namin yan at idodraw namin. At ipapakita yan sa mga susunod
na episode ng 1K Tube. Okay. Ngayon naman, nandito na tayo sa ating One Shoutout Pabati Corner with me, DJ Nikki. Gusto ko pong i-shoutout si Patricia Santos. Yan, shoutout dyan sa Singapore. Nanonood sila sa atin sa One Media Pampanga TV 44 page natin. Siyempre, shoutout din kay Among Caos Map. Yan, Donna Torres, Tess Dayaw, Pauline Marie, Lulak Samana, Arian Manalang Tapnyo, Ann Laksamana Gomez, Maribel Cruz, Marilu Gomez, Sherry Lu Laksamana, Erdeline Mendoza Bautista, Jubel Laksamana, Neri Magno, Saliendra, Loida Basa at kay Miss Jennifer Sula. Shoutout sa inyo dyan at lagi lang kayong tumutok sa 1K Tube dito sa One Media TV Pampanga 44. Pahabol kay shoutout din kay Councilor Harvey Kiwa sa napakagandang si Princess Jocelyn San Diego. Ay! Yeah, at sa ating guest last week si Miss B. Yes, B. Gomez Shout out! Laksamana. Yes, hello. At si Kwan, nanonood din si Miss Queen Miss Queen Halil. At dito, i-shoutout na rin natin. Siyempre, ako gusto ko rin pasalamatan ng ating kapartner, ang Smart. Shoutout kay Miss Mike Arroyo at siyempre kay Sir Ray Maliwan. Yes, thank you. Okay, bayo tamo may kakawani, pasalamatan tala pa mo, din kay katamong kakaluguran, king programa. The Grocery by Ros Guevara, City of San Fernando. Shakey's PTT Branch, Jasa by Miss Edna Silos. The Store Manager, Shakey's SM by Sir Ed Spangan, and all Shakey's branches in Pampanga. At ang bago nating kaibigan, ang The Tray Bake Pampanga. Ito po yun, Tray Bake Pampanga. Napakaganda ng kanilang pagkakagawa. No? Ito yung cake. Ito naman, cookies. Yan. Kung gusto nyong umorder, mag-PM lang kayo. At ibibigay namin kayo sa kanila. DJ. Yaman. Ayan. Siyempre, gusto rin nating pasalamatan ang ating sponsors sa MSM Color Drop Salon de Sembrano, Manken's Chili Paste, Pick Asim, ang sukang tatagayin mo sa sarap, at Ever White Lightening Cream. Siyempre, gusto ko rin pasalamatan ang CNV Photo and Video by Charles Pineda. Gusto ko rin pasalamatan ang Mamita Sweet Delight. Sila po ang may kagagawan ng Ensaymada. Special Ensaymada. Ensaymada, ibig sabihin po niyan, Ensaymada ni Mother. Ayan. So, mga ka-1K Tubers, try nyo na rin po ito, ha? Dahil fluffier, bigger, at creamier. Tamang-tama to sa mga nakadiet kasi hindi masyadong matamis. Siyempre, special thanks din sa highly favored delicacies by Momsy and Me, On Flick Beauty Lounge by Miss Anne Ranch. Maraming salamat. Dakala, salamat kay kayong paman ng tabi. Agkatanda kayo, tumutok balang biyernis, alas 7 ng bengi, ban miyabe-abe tamo, king kwentuhan, kantahan. Kenny King, One Media TV 44, kayabe mo at kayan tabi, king nanumang panahon. Benny G po. Dakala salamat kay paman ng tabi, Sir Royce. Dakala salamat. Mimingat ka kay Boholo, Bicol. At syempre ka rin kaya katamong ka-1K Tubers, maya pakorasan po kaya kayo, mimingat tamongan, stay safe, syempre, and i-share ya po yun kaya katamong show ngayon, kaya katamong video, because sharing is caring. God bless you all! His hands were meant for tip and fur, and his heart was known to none. He left his home and went his home in solitary way, and he gave to me a gift I know I never can repay. Quiet man of music, denied a simpler fate.
be a soldier once, but his music wouldn't wait. He earned his love through discipline, a thundering velvet hand. His gentle means of sculpting souls took me years to understand. The leader of the band is not, and his eyes are growing old. But his blood runs through my instrument, and his song is in my soul. Well, I must be the poor attempt to imitate the man. I'm just a living legacy to the leader of the band. The brother lives a different, for they heard another call. One went to Chicago and the other to St. Paul. And I'm in Colorado when I'm not in some hotel, living out this life I've chosen and come to know so well. I thank you for the freedom when it came my time to go. I thank you for the kindness and the times when you get tough. And Papa, I don't think I said I love you near enough. The leader of the band is hot and his eyes are growing old. But his blood runs through my instrument, and his song is in my soul. Well, I must be the poor attempt to imitate the man. I'm just a living legacy to the leader of the band. I am a living legacy to the leader.